house, cause I'm an albatross. I'm an albatross. Good evening, guys! Today is Tuesday at gabi na naman. So fast, it's December 15 na pala. So ilang days na lang ay alam nyo na magpapasko na. I don't know, hindi ako ready pa magpasko. Parang kasing hindi ko ramdam yung paparating na Pasko. Alam niyo na, guys. Pero grabe, napakabilis ng panahon. So, ilang days na lang. 15 ngayon. Grabe, 10 days na lang, mahal, no? So, by the way, guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Jaylin Clarito. At kung kayo ay bago lang, please huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, comment down below. Then, i-hit ang notification bell para every time na mayroon akong panibagong videos na i-upload ay palagi ho kayong updated. So guys, ngayong gabi ay evening routine or yung sinasabi ginagawa bago mag-closing time. So yun, guys. Actually, may gagawin ako ngayon. Yun, magre-refill ako ng mantika. Okay, guys. Iayusin muna natin ito. So yun, ihilera lang natin to para mas maganda siyang tignan. Ito na lang kasi yung natitira ko sa isa. So kanina nagpabili ako. And then ito, guys, gagamitin ko na naman ito mamaya dyan, sa mga biscuit ko doon sa taas, handun, ayan, lalagyan natin siya ng mga biscuit para hindi siya mahulog. Ups. So now, guys, yung next natin gagawin is magre-refill tayo ng mga mantika kasi ubos na talaga siya. Ayan, ayan. So i-refill natin siya, guys.
Okay guys, ang susunod kong gagawin is i-check natin yung ref kung meron pa siyang mga laman na mga soft drinks kasi kung wala pa or kung kaunti na lang ay dadagdagan natin siya. So, ayan na lang yung natitira kong mga soft drinks. So, kailangan na natin siyang lagyan. Ayan. Kailangan na natin siyang dagdagan. Ka-close ko muna. Ayan. Tapos, hindi na ako naggagawa nitong ng araw na to ng yellow kasi ayan, madami akong nagawang ice candy kanina. Ayan guys, yung ginawa ko kaninang umaga or tanghali. Ayan. Gumawa ng ice candy. Mabenta dito sa akin yung buko pandan na ice candy. So guys, yung next kong gagawin ay magliligpit ako ng table ko doon kasi messy pa rin siya. So, ayan yung table ko. Ayan. Kita nyo. So guys, ililigpit lang natin siya. And now guys, pakakainin lang natin yung aking alagang mga isda. Kasi hindi pa rin sila kumakain. 9 PM na at hindi pa sila nakain. So, ayan. Ayan guys, kung makikita nyo dyan sa ilalim ng table ko, meron dyang, ay wait lang, naiwan ako. Nandito yung mga unan namin. Kasi, kapag katanghali, dito kami natutulog ng aking, ayan, nagsisiksik talaga kami dyan guys. Dyan kami natutulog ng aking alagang puppy! Ayan. Tumatabi yan sa akin kapag dyan ako natutulog. Kaya din dyan ako natutulog kasi tawag nito, malamig dyan compared mo dun sa higaan namin, mainit kapag tanghali. So dyan kami ni Nana natutulog kapag tanghali. Makikita mo, ayan ang kalat sa ilalim kasi ang daming basahan kagabi kasi siya, umihi siya kaya
Okay guys, now it's 9:15 in the evening at ngayon, magsasara na tayo. Sasara na natin ang ating tindahan. So, ayan guys. Ito lang yung aking yan, pintuan. Tapos lalagyan ko lang siya ng kumot. Ayun na yun. Ayun na yung ating pagsasara. Okay guys, isasarapan natin siya dito. Ayan. Dito yung lock niya. Siya guys, sarado na ang ating tindahan. Ayan, ito yung kamatis ko, dito ko siya nilalagay. Tapos ito, kung ano-ano lang yun dyan. Ayan. Okay guys, yung pinaka-last natin gagawin, syempre, yung ngayong pagbibilang ng ating sales for today. At samahan niyo ako magbilang. For sure guys, hindi to kasing laki gaya ng sa iba, pero syempre hindi naman kasi tayo pare-parehas ng SARI-Sari store, hindi tayo pare-parehas ng location, at hindi tayo pare-parehas ng mga tinitinda. So ayan, titingnan natin kung nakamagkano ako ngayon. So guys, kapag nagbibilang ako, yung inuuna kong kinukuha is yung tig 20. Next, 50. Then, from smaller to highest. Yun ako mahal! Pabunot ko na ng ilaw sa labas. So, ganun ako kung magbilang ng pera, no? Nagtitinda ng isda. Okay, ito na siya guys. So, magbibilang na tayo ngayon. So, unang binibilang is yung take to 20. Lapit ka. Ayan. Siyempre, calculator lang din yung hawak ko. Yun. Ay, yung katabi ko. Okay.
So guys, yung total kong kinita ngayon is 3,600. 3,600 guys. Kaya ganun kasi ang dami kanina bumili ng mga alak. And then sigarilyo. Nagpahabol pa ako kanina ng sigarilyo. And hindi kasi ako nag-iipon ng mga barya. As long as kaya ko siyang ipanukli, sinusukli ko siya guys. Kasi, ako ko ba? Ayoko lang sa barya. So, ayun lang guys. Ayun yung aking daily, tawag doon? Evening routine or closing time. So, mamaya magsha-shoutout pala ako. Paano ko i-shoutout? Magsha-shoutout pa pala ako guys. Wait lang. Okay guys, bago tayo magtatapos at bago ko na naman makalimutan, ay magsha-shoutout muna ako. I-shoutout ko lang tong mga malimit mag-comment or ano ba? Palaging nagko-comment sa aking mga video. So, ayun guys. Shout out kay Nemia Pokolan. Shout out Jaja Gorospe. Shout out Marikis Gipianaw. Ay! Marikris Gipanaw. Tama ba? Shout out Jovi Bagayo. Shout out Maricel Fabiliar. Shout out sa aking idol Jeverlyn P. Shout out Lizelle Arparake. Shout out Luigi Negozi. Shout out Cheng Maestrado. Shout out Tessa Jose. Shout out kay Mr. June Tuazon. And shout out sa aking batchmate na si Rino Laboriante. Shout out kay Ann Amor. Shout out kay Shamay Javier. Shout out sa aking ate somewhere sa may SRL. Shout out kay Kirk Lawrence Baling. Shout out kay Robbie Canabal or Ruby Canabal. Shout out kay Jen Will Pacquiao. And shout out kay Ading Marasigan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Sana ay huwag niyong kalimutang mag-like, share, comment, at mag-subscribe. So, yun guys. I hope nandiyan pa rin kayo next kong vlog. Ayan, nag-oily-oily na yung mukha ko. So, good night guys. Bye-bye. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.